Wow! Ang bango naman ng adobo mo, inay. Adobong baboy ba yan o adobong manok? Adobong atay ito, anak. Baunin mo to sa trabaho. Yay! Ano ba naman yan, nay? Kala ko naman karne. Bakit naman atay? Alam niyo namang hindi ako kumakain yan. Anak, kailangan mong kumain itong atay ng manok para gumanda ang dugo mo. May lahi pa naman tayo ng anemic. Napaka-workaholic mo pa naman. Nay, sulit naman po. Kasi malaking pasaho dito sa trabaho ko. Kaya nga mas lalo mo dapat alagaan ang kalusugan mo. Huwag ka nang mag-inarte dyan at kainin mo itong ipapabaon kong adobong atay. Oh, sige nanay. Wala naman akong choice. Huwag mo tong ipamimigay, ha? Opo, alis na po ako. Mano po, I love you. I love you too, anak. Mag-ingat ka. Hi, thank you for calling Cable One Services. My name is Yvette. How may I help you? Hello? I received an email about an offer. I want to know more about it. That's good to hear, sir. May I have your name and account number so I can pull up your account? The name is Amarit Singh. 32771. Hala, anong nangyayari? Ba't nagkakagulo dun sa Team Agnes? Ba't umiiyak si Ate Miriam? Hindi ko alam pero Hello? What is that noise? I can't hear you properly, Beth. I'm sorry, sir. Let me just put you on hold. Shh! Guys! Quiet! May call ako! sorry Ibet, nagpapanik kasi sila eh. Guys, focus on your calls. Huwag muna magmarites, okay? Focus on your call. Ilabas niyo muna si Miriam, please. Dalhin sa clinic, please. Okay, team. Focus on your call. I'm really sorry about the commotion. Now, go back to your job. Thank you for your understanding. Ano kaya nangyari at gano'n na lang ang iyak ni Ate Miriam? Halos lahat din parang namumutla. Nakikibalita nga ako mamaya. Hi, sir. Thank you for patiently waiting. Ew! Ang baho talaga ng amoy. Hindi ko talaga kayang kainin tong niluto ni nanay. Eh ano ba yan, sis? Adobong atay ng manok. Ah! Bibilang ako sa kantin at bibili ng ulam? Akin na lang yan kung ayaw mo. O sige na, pumila ka na at hanap ako ng pwesto natin. Sige, sis. Uy, pangatlong kape mo na yan ha. Yvette ha, antok na antok. Oo, sobra. Medyo nabuhayan na ako ng dugo kanina sa kaba dahil sa iyak ni Ate Miriam. May balita ka ba sa nangyari? Di ba katim siya ng boyfriend mo? Ay, alam mo nakakalungkot nga yung balita. Bakit daw? Yung asawa ni Ate Miriam na taga-kabilang account, namatay daw. Ano? Paano niya nalaman? Ito ha, atin-atin lang. Huwag mo munang sasabihin sa ibang teammates kasi baka mapagalitan ako ni TL. Dapat siya magsabi mamaya sa meeting. Oo, hindi ko sasabihin, Crystal. Promise. Ganto, yung asawa daw ni Ate Miriam ay natutulog sa sleeping quarters. Lumampas na ng 2 hours yung tulog kaya pinuntahan na ng guard para gisingin. Kaso nga, hindi na magising. Tinignan ng pulso at pinakiramdaman kung humihinga pa. Kaso, inatake yata sa puso. At sa quarters na nga inabutan. Isinugod pa nga sa ospital pero dead on arrival. Tinawagan nila si Ate Miriam para ipaalaman nangyari sa asawa niya. Kaya gano'n na lang paglulumpasay niya kanina. Hindi naman sinabi agad kung saan nangyari ang insidente kasi baka matakot ang mga lalaki na gamitin ang designated quarters nila. Baka makitulog sa females quarters at magkaroon ng kababalaghan kasi alam mo na. Grabe. Kaya pala. Halos lahat nakikibalita na sa kung ano nangyari. Kaya nag-decide yung mga team leaders na magkaroon ng meeting bago tayo umuwi. Kaya sis, tandaan mo na health is wealth. Kung mayroon tayong nararamdaman, huwag natin baliwalain ha. Ikaw, hindi mo pa naman ginagamit yung sick leave mo. Para
mas marami ako mauwing pera sa Pasko, no? Yung mga hindi nagamit na leaves, convertible sa cash yun. Sis, mukha ka talagang pera. Dear love, halo-halo ang reaksyon ng mga empleyado sa pangyayaring yon. Isang ordinaryong araw na biglang nabalot ng pangamba. Dahil sa naging karanasan ng asawa ni Ate Miriam sa quarters, ay binawasan na ang oras na pwedeng ilagi dito para matulog. Kunot ang noo ng ilan dahil hindi sila pabor sa bagong patakaran. Pero wala namang magagawa ang mga tulad naming empleyado. Habang ang ilan ay inaalala ang kabawasan sa oras ng pagpapahinga sa quarters, ay nalulungkot naman ako para kay Ate Miriam. Pero sino nga bang makapagdidikta kung kailan mawawala ang iyong taong minamahal? Hindi ba't ang kamatayan ay sadyang biglaan? Okay ma'am, ang oras ngayon 2:35 a.m. Bale mag-a-alarm kayo ma'am ha. Hanggang 3:35 lang ho pwede. Kapag ho nakalampas kayo, ay maire-report kayo sa HR at magkakaroon ng written warning. Grabe naman, sir. Ang higpit naman. Wala po ako gaanong tulog, sir, at may nag-birthday po sa amin. Please, pagbigyan mo na ako ngayon lang naman, please. Ma'am, hindi po talaga pwede. Sige na, sir. Low blood ako. Anemic ako, sir. Ayuan mo na ako makatulog ng sobra sa isang oras, please. Ay, o sige na nga. Sige ma'am. Lagay mo na lang dito na 3:35 ka nag-log. Yes! Sige po, salamat, sir. Sa wakas, makakatulog na din ako. Okay, set an alarm. 4:45 a.m. Ano to? Bakit hindi ko maigalaw? Katawan ko. Ang bigat ng pakiramdam ko. Parang may nakadagan sa akin. Diyos ko. Teka! Tinilan ko ang mga mata ko. Dear love, tila yata ako'y nagsisisi dahil sa pagdilat ng aking mga mata ay nakita ko ng mukha sa mukha ang isang lalaking maitim. Malaki ang pangangatawan na nakadagan sa akin. Mapula ang mga mata na nakangiti. Hindi ko alam kung ano ang aking gagawin dahil hinahabol ko ang aking paghinga at maging ang aking mga daliri sa kamay at paa ay magkakadikit na. Bawat bahagi ng aking katawan ay hindi ko maigalaw. Ang lalaking kaharap ko ay patuloy akong dinadaganan. Alam kong hindi ito tao. Isa itong multo. Kung hindi isang demonyong nakadagan sa akin. Maging ang pag-iyak ay hindi ko magawa dahil hindi ko maikurap ang aking mga mata. Diyos ko, anong oras na ba? Alam kong gigisingin ako ng guard na mga bandang 4:35. Hindi ko maibaling ang aking katawan ngunit pilit kong inilibot ang aking mga mata hanggang makita ang orasan. 3:00 pa lamang ng madaling araw. Ito na ba ang katapusan ko? Takot na takot ako sa itsura ng kanyang mukha. Mabuti na lamang ay naisip kong tumawag sa Diyos sa pamamagitan ng dasal sa isip. Diyos ko, tulungan po ninyo ako. Ayaw ko pa pong mawalay sa mundong ito. Kailangan pa po ako ng aking mga magulang. Sa ngalan ni Jesucristo, ikaw ay aalis sa aking katawan. Amen. Diyos ko, isang bangungot. Ma'am, ano pong nangyari sa inyo? Pumunta ho tayo sa klinik. Kamusta ka na, Bes? Usap-usapan ka ng buong floor. Grabe ang takot ng mga tao ngayon walang natutulog sa sleeping quarters. Okay na ako, sis. Ang sabi ng nurse, sleep paralysis daw. Dulot ng pagod,
Stress at kulang na tulog kaya ganun na nangyari sa akin. Birthday kasi ni tatay kahapon kaya halos wala rin talaga akong tulog. Tapos yung nakita akong demonyo, ang sabi batibat daw ang tawag doon. Natural lamang daw na may makikita ka dahil sa hallucination at chemical reaction ng utak kapag binabangungot. Naku sis, nakakatakot naman yan. Hindi kaya batibat ang pumatay sa asawa ni Ate Miriam? Hindi natin malalaman, sis. Pero sa dami ng pwedeng dumagan sa'yo, bakit patibat pa? Dapat si Jungkook o kaya si Mingyu na lang. Dear love, iba't iba ang bersyon ng mga batibat o sleep paralysis demons sa ating mga bangungot. Ang iba ay babae, patandang lalaki, itim na anino, demonyong nasa kisame, o kaya naman ay demonyong humihikbi sa iyong tenga. Ikaw, naranasan mo na rin bang mabangungot? Anong nakita mo? Magpasa hanggang ngayon ay hindi pa rin mabura sa aking isipan ang itsura ng batibat. At dahil ayoko nang makatagpo pa ang batibat, kinaugalian ko ng pagdarasal bago ko ipikit ang aking mga mata sa pagtulog. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!